Malaki ang papel ng aquaculture sector upang maging sapat ang supply ng isda para sa bawat pamilyang Pilipino. Sa taong 2018, ang sektor ay nag-ambag ng 2.3 million metric tons sa kabuang sektor ng pangisdaan. Ito ay mas mataas ng 2.98% kumpara sa nakaraang taon. Upang mas palaguin pa ang industriya ng aquaculture sa Pilipinas, ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay pumili ng limang pangunahing aquaculture commodities na malaki ang potensyal para mas umunlad pa ang industriya. Ang mga ito ay ang bangus, tilapia, hipon, shellfish, at seaweeds bilang suporta sa pagbahagi ng teknolohiya ukol sa mga nasabing produkto, ang BIFAR sa pamamagitan ng kanilang information unit ay gumawa ng mga techno videos na madaling sundan para matuto at kumita tayo Isa ang white shrimp o swahe sa mga pangunahing mga aquatic species na inaalagaan partikular sa mga brackish water fishponds sa Pilipinas. Ito ay tinuturing na isang high risk, high reward species. Dahil sa maselan at madaling kapitan ng mga sakit ang mga hipon. Ngunit kung ating susundan ang mga tamang pamamaraan ng pag-aalaga nito, malaki ang maaari nating kitain sa pag-aalaga ng hipon. Sa kasalukuyan, malaki ang demand para sa swahe sa ating bansa. At dahil sa mataas na presyo ng farmgate price na ito, ang pag-aalaga ng hipon ay isang negosyo na talaga namang maaari nating pagkakitaan. Kung kayo ay may mga katanungan o nangangailangan ng tulong teknikal, maaari kayong makipag-ugnayan sa National Integrated Fisheries Technology Development Center sa Tagupan, Pangasinan. Maaari din makipag-ugnayan sa pinakamalapit na BFAR Regional Office o Provincial Fisheries Office. Ayan. So, ako pala ulit. So hindi ko na po papatagalin. Proceed na po tayo sa unang topic patungkol sa PNS Aquaculture Feeder Specification and Methods of Test. Ito ay pamantayan na ginagamit sa pag-inspect at pag-test ng aquaculture feeder para malaman kung maganda ba ang performance nito. Para i-discuss sa atin ito kasama natin ngayong umaga ang isang engineer for at Designated Chief Test Engineer mula sa UP Los Paños Agricultural Machinery Testing and Evaluation Center. Siya rin ay nakapagtapos ng BS Ag Agricultural Engineering sa Central Luzon State University. I-welcome po natin si Engineer Romulo Eusebio. Ayan, good morning po, Engineer Romy. Good mm -hmm. si morning Gini. po, Engineer Romy. Uh, good, morning. good morning. Good morning po. Apo, good morning. Uh, yeah. pwede nyo na pong i-flash engineer yung presentation nyo po. Sige po. Okay, sandali lang po ano. nasana? na. <laughs> Teka para... Ayan, hintayin lang po natin ma-flash ang presentation. Sandali lang engineer. po. Uh, nakikita po ba? Okay. May nakikita po ba, ma'am? Yes, ma'am. Yes, okay. Ayan po, engineer. Okay po. Uh, pwede niyo po, engineer, na i-slideshow po yung presentation. Yes, ma'am. Ayun. Okay lang po ba? Okay. Okay, good morning. Good morning to everyone. Uh, ang topic po ngayon, ang nakalagay po dun sa sa program, this is the Aquap feeder uh, This is uh, a aqua uh, aquaculture feeder, uh specifications and methods of test. Ang nilagay ko lang po title, this is testing and evaluation nakalagay po, but this is all uh, pertaining to the uh, aquaculture feeder. Now, kasi po uh, the aquaculture feeder is considered as a fishery, uh, uh, one of the fisher yes Ay, fishery hindi pa machinery no? na naka, hindi pa po yata naka slide show po yung presentation medyo maliit pa po yung nakikita po namin uh, gusto niyo po ba kami na lang po uh, ah, sige po baka, may may kopya naman po diyan baka medyo ah, nahirapan po, lang po ako sige dito po, sa okay, Stop sharing ko lang po ito. Opo. Okay. Thank you po. Ayan, okay na po. Nakikita na po ba? Apo, uh, nakikita na po namin. Ayan po, okay na siguro. Apo, no? uh, okay na po. Uh, okay na po. Uh, now, uh, siguro po, as, as I have said kanina, this aquaculture field that considered as a fisheries machinery since that the uh, fisheries included the also on the uh, one of the... Uh, uh, one of the duties po the Department of Agriculture. So ito po, lahat po ng machineries, kasi testing and evaluation, agricultural and fishery machineries po, lahat po ng bibili ng gobyerno should pass a certain uh, machinery standards. Kanina, uh, siguro po lahat po ng mga previous ano, is for foods. So ngayon po, iba po ito. This is machines. These are all the, uh, now, ang uh, specific machine is aquaculture feeder. So itong uh, siguro if I may explain bakit po natin itinetest, siguro bigyan ko po ng konting background yung testing and evaluation. Uh, ito po yung testing and evaluation, bakit po natin itetest ano, yung isang aquaculture feeder. How do we know that it is good? How do we know that uh, uh, it is not acceptable? So ito yung mga isang uh, questions dito sa machines. Na kasi kung uh, if ever that uh, uh, ang isa pong company o isa ano ay bibili ng uh, feeder o aquaculture feeder, it should pass a certain uh, machinery standards, and which is ginawa po ito dito sa uh, this, which is a uh, Philippine national standards slash BAPS. Ano? Ito po eh, ang nag-develop po eh, from the Bureau of Agriculture and Fisheries Standards ng DA. So, ano ba yung testing and evaluation? What is testing and evaluation? Yung test, mag-asawa po, ano? sabi nga natin, uh, kung testing lang, wala pong wala po tayong, uh, walang uh, hindi po natin alam testing tayo ng testing this the data how do uh, how do uh, is it good or bad so wala po tayong ganun ano so testing kanya po mag-asawa yung kasama po yung evaluation so this is uh, yung testing po this is the critical assessment of a machine or the process under a given set of operating conditions yun po yung testing sabi ko nga you just uh, proba you just get obtain the data provided the data and the test report, but how to evaluate it is, this is uh, actually refers to analysis of the behavior of a machine compared with well-defined standards. Kanya po meron na, kanya, uh, na, kung mapapansin nyo po dun sa program, nakalagay po specifications and methods of test. Yun po yung mga standards. Yung standards po, nakalagay po siya dun sa specifications. Those are the minimum quality standards. At yung methods of test ay nakalagay naman po dun sa Uh okay yung uh, yung procedure ng test nakalagay po doon sa method of test. So yan po yung ano no. Ito yung basis. Uh, uh, ito po yung basis natin bakit kailangan natin mag-test uh, in the country ano. Upmake law we have the APMEC law of 2013. On this on section 18 of the law ang nakalagay po doon. Testing and evaluation po yan ano. Agricultural said on uh and fisheries machinery and equipment to be sold in the market shall pass through testing and evaluation by the AMTEC or the Agricultural Machinery Testing and Evaluation Center in accordance with the national policies and guidelines to be promulgated by the Secretary. So ito po, hindi lang po basta yung uh, testing and evaluation. Nagkaroon din po ng, uh, ito yung national policies and guidelines na, na promulgate by the Secretary which was, ito po yung susunod na slide, ano? Yan po. Uh, ito po yung uh, DC-5, uh, Department Circular number no. 5 ng no, series of 2017. Ito po yung actual na nakalagay doon. Kina, kinapi ko lang. Ano, that testing, may mga requirements kang kailangan during the test. Amtec um, -tech, uh, um, tech testing shall be scheduled on the first come first serve basis. May mga exceptions din tayo sa testing. May mga, kasi sa machineries, kumisan, in, uh, seasonal po ang machines. Kanya may nakalagay dyan during cropping season. May mga may mga exceptions po tayo no ito yung isa ito yung uh... then the testing of agricultural fisheries machinery shall primarily in accordance with the PNS Yung pong pais diyan uh, ngayon po eh na na resolve na yan yung kasi po PNS paes yan yung Philippine agricultural uh, yung po kasiing uh, paes ang ibig sabihin Philippine agricultural engineering standards before this is uh, PNS babs which was uh, adapted by the uh, Philippine Society of Agricultural Engineers. Kanya po PAES. So PAES is standards yon. This is uh, society standard organization standards. So ang, ang uh, matagal 2017 pa po kasi ang kailan lang na resolve yung issue no. Then, uh, ngayon PNS BAPS na po yan. For agricultural and fisheries machinery the, uh, which have no uh, standards the machines have, may be tested by the AMTEC using any international standard or the ISO yon. And uh, Which may be limited to the conformance to specifications, pending the development of the of the standards. Of course, after the conduct of the test, a test report uh, should be prepared. Ito yung, uh, no, no. then we have also the Bureau of Agricultural Spear series Engineering at the Department of Agriculture, which will be uh, uh, po ng registry dito ng test uh, test results. So, no, Sila po yung kasi po sila yung magko ng uh, mag-implement kung the machine is good or not based on the test report and uh, based on the standards. Ito po yan. The test report uh, shall be valid for five years. Ito yung upon once po yan. Ano. At ito po ay ginagamit mo ngayon. Lahat po ngayon ng procurement ay dadaan po dito sa testing. So, ito pong release of uh, Ito po ay magiging valid procurement document. Ito po yung isang... Ano. Then... Ito po although hindi naman lahat po ng machines ay eh, pwedeng i-test. Meron din po meron po tayong kinu-consider na ilang mga machines na is exempted from the testing. Ito po yung mga ano, ito po yung 6.5.1. All agricultural and fisheries machinery to be procured for purposes of research and development. Opo, ah, may R&D nagagawa ginagawa ginagamit po sa R&D, pilot testing, technology demonstration. Uh, may not uh, be subjected to testing evaluation by the AMTEC, provided that a request shall be submitted to the AIBAPE, stating the purpose of the study, as well as other requisite documents as deemed appropriate by the AIBAPE. And also, uh, all agricultural and fisheries machinery without standards and you know, without PNS, and with unit cost of 50,000 and below, may shall may temporarily be exempted from amtec testing pending the formulation of the standards or accreditation of testing centers or amtec satellites or branch centers ito po yung mga ano no. then oh lahat po nan all agricultural machinery without pns but and with unit cost above uh, 50,000 shall be all shall be subjected to amtec testing so yun po yung uh, rules Then, 'yung pong mga secondary processing, industrial machines, household machines. Ito po 'yung mga maliliit kasi komisen, may kamukha ito sa malaki, Ang malaking ginagamit siya sa fisheries or agriculture, pero may maliit naman po siyang the same as pero ginagamit lang sa household, construction machinery, transport machinery that will be used for may not require testing subject to a joint issuance of the da NDA Bape. So ito po yung uh, may mga may mga rules tayo diyan ano. Yu mga test results generated from overseas testing kasi po before Amtech used to test it uh, to, used to test uh, abroad to yung mga companies doon na nagre request ang testing sa Amtech to test yung machine like Thailand, Indonesia. So yun yung mga pupuntahan. Ngayon nagkaroon po ng rules na uh, test results generated from those uh, overseas testing shall be verified or the machine shall be retested under Philippine conditions by the Amtec or any accredited test center prior to commercial. Ito po yung mga ano ano. Then another the, uh, the BAPE shall notify all concerned agencies on the list of accredited test center accredited test, and, and the revocation of exemptions. Ito po kasi may registry po kasi ang DBAPE nang kasi po magkakaroon ng hindi lang po Amtec at UPLB ang magiging testing centers. Magkakaroon po ng mga accredited testing centers ginagawa na po ngayon yan. Meron ng isa sa, sa Mindanao, ang USEP, yung, yung University of Southeastern Philippines in Tagum. Tapos magkakaroon din po ng hindi po accredited test engineers, certified test engineers, uh, uh, mga to augment itong gina, uh, Amtech in the testing. Kasi po, Uh, with the full implementation of the law, lahat po ng machinery na ibebenta sa market dapat po ay na-testing. Kanya po na magkakaroon tayo ng mga accredited test centers and certified test engineers. Then, ano-ano ba yung type of testing conducted? Ano, basic lang po ito. Commercial testing, ito po yung machines na nasa market na commercially available. So lahat po na wala po tayong, uh, lahat po na ibebenta na, sabi ko nga itetest yan. Then, acceptance testing. Ang acceptance testing po, for example, uh, yung commercial testing natin, nagawa na 'yan. Halimbawa, uh, umorder ng aquaculture feeder, halimbawa 200 units. Then, uh, minanalo uh, commercial testing 'yon via do sa procurement or on the bidding process, may isang company nanalo at magde-deliver sila after 30 days. Upon delivery, magkakaroon po ng acceptance testing. ay uh, ito po yung uh, ito ra random na ito, itetest ulit siya for before na yung unit ay ma-accept ng procuring entity. So, yan po yung acceptance. Mayroon din pong confirmatory test. Ito po yung ngayon, yung uh, based on the law, na yung confirmatory uh, kasi ang usual na sinasabi po ng iba, na maraming uh, na ang ipinapatesting lang kasi po, eh, isa lang ano hindi po tayo, hindi po, uh, karamihan po kasi natin ang eh, mga local supplier eh, eh, isa lang yung unit. So, hindi po natin ma-invoke yung Uh, Philippine National Standard for sampling. Dapat kasi uh, random yon. Pero ngayon, kung nag-iisa lang yung masin, ito lang dinadala sa office, dito sa testing, at yun lang yung tinetest. Sabi nila, mas maganda yung dinadala during commercial testing, but during the uh, delivery na, eh hindi na maganda yung unit. So ito po yung confirmatory test, which will be uh, conducted upon uh, na-deliver na, na, na yan, randomly will be tested uh, on site. Doon po yung, uh, ito po yung confirmatory Then also type uh, testing conducted prototype testing. Although prototype testing this is for the still for the R&D so hindi po ito magiging available to public. Ito po eh, with the eyes of nun lang nung mga developer no machine. So ito, although we accept uh, prototype testing. Then ano ano ba yung ginagamit nating standards kaya nga sa machinery kasi. Dalawa lang po ano, ito po yung specifications and standards method of test. Doon sa standard specifications Uh, ito po yung uh, it is uh, it contain a minimum set of mi uh, uh, set of minimum requirements ito po yon. Meron tayo diyang scope, scope ng machine, dapat uh, mag uh, lahat ng machine ay uh, yung machine natin ba during discussion ng te uh, technical working group dapat exhausted lahat anong lahat ng scope na pwedeng maano dito sa uh, although may standard na itong aquaculture feeder no. Terms and definitions standard natin yan. It should contain ito dong sa text. Ano yung classification ng uh, aquaculture feeder na ano ano yung classification niya para makita natin ano ano ba yung different types then fabrication requirements performance requirements ito po yung uh, safety workmanship and finish of course yung warranty When maintenance and operation opo ito po sinasabi ko kanina sampling during the uh, pag i na nakalagay po dyan sa standard nito yung sampling the way paano gagawin kaya lang sabi ko nga uh, dinadagdagan nato ng technical working group uh, based on PNS for sampling or any other acceptable uh, method of sampling then testing ano yung testing anong ista PNS yung gagamitin so then marking and labeling ito po yung mga kung mga plate kung ano anong uh, mod brand model everything ano dito po nakalagay yung lahat po ng uh, standards na dapat susundin sa methods of test naman, of course, uh, yung scope it should be the same with the uh, specifications nung, dun sa standard specs. yung general conditions of test, dito po natin titingnan ano po yung role ng uh, test, te test agency, ano yung role ng mas nung uh, supplier, manufacturer o yung uh, apply the test. kailan natin isususpend yung test, kailan natin iterminate yung test. Ano yung uh, kailan? Uh, ano yung running in period dapat ba during the test saan ba natin siya i-test anong test material ang kailangan so nakalagay po lahat dito it's uh, specified para lang so that the conditions uh, could be uh, the same so that data can be uh, comparable so ito yung uh, nilalagay po diyan uh, lahat po ng no? pwede nating uh, yung mga variables na yan tinatanggal po natin dito yon test preparation Of course, test preparation. You have to get this verify the specifications of the machine. Uh, you have to uh, study the machine. How does it work? Everything. Prepare the machine for test. Where put it? it should be uh, in, actual, uh, in actual conditions during the test. So, that's important. Pre-test observations. This is the data gathering. Na nung, uh, kung ano yung mga, anong data ang kailangan mong kawin, everything is there. Perpo the actual performance test, the actual performance test should be, the operator should uh, do the, uh, all the operations uh, and the testing center will just get all the, the uh, performance data ng machine. Then, kung may laboratory analysis like uh, the aquaculture feeder, uh, then we will uh, bring masin uh, samples from, halimbawa, uh, yung feeds, uh, we bring uh, samples to the laboratory, to the office for analysis. Then, uh, presentation of results, analysis, everything, computations, andyan din po yung pati po yung lahat ng formula na ginamit, and the format ng test report. So, para no, ang, ang ang idea po dito, ang objective dito is that standards method of test, lahat po nang gagamit yan. Kasi nga, kung uh, we have uh, a lot of, kung uh, magkakaroon tayo ng uh, maraming accredited testing centers, we should do the uh, we should we should be doing the same the same thing so that all the data can be compared so ito yung idea dito kahit magtest ka pa sa sa region 1 ite magtest ka pa sa Caraga lahat po na yan dapat can, uh, the data can should be comparable so iyan po yung idea then who does the test sabi natin ano oh, ngayon uh, sabi ko sinasabi ko na rito this is the amtic at UPLB and or any accredited testing centers. Yan po yung ano. Then, tingnan lang natin yung Amtec. Ano, baki, uh, Amtec, kailan ba nagsimula yung Amtec? Konting ano lang. 1977, Amtec was established. 1982, official Amtec testing started. Noon po nagsimula yan. 1993, uh, the DA required that all of their machinery procurement shall pass Amtec test. This is uh, the DA MO number, uh, memorandum order number one, uh, dated March 8, 1993. Then uh nagkaroon din po nila ng uh, AO number 11 noong 2001 the same ano uh, that all procurement all machinery that will be procured by the uh, by the departments uh, shall pass the AMTEC um, testing so ito po yon. And dito po ngayon nagkaroon na po ng uh, kanya nga po before na before the AMEC law Uh, mandatory na po yung uh, yung pong standard ay ginagamit nang ginagamit ang as technical regulation ng Department of Agriculture. So itong uh, but itong 2013 naging batas na po yan. Hindi lang sa uh, isang MO, it is uh, RA 10601 or the Upmake Law na uh, nung 2013. Ito po yung Upmake Law. Uh, ito yung aquaculture feeder standards natin. Uh, meron tayong uh, PNS BAPS 287 of 2019 production machinery aquaculture feeder specifications ito yung sinabi ko kanina specs and the PNS BAPS 288 2019 is a production machinery aquaculture feeder Methods of test ito po yung dalawang standards ng aquaculture then ano ba yung classification natin ng feeder uh, doon po ito po yung content ng uh, specs ano kung titingnan natin para lang uh, maka natin Uh, ito yung ang um, classification niya ito yung automatic feeder and demand feeder ito based on the uh, PNS to no Then uh, feeder ito yung automatic feeder it is a uh, feeder that automatically dispenses feeds at predetermined discharge rate and schedules Ito po yung may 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 uh, uh, figure na ipapakita ko mga ano lang to mga ang um, schematic diagram lang para lang makita ito po yung automatic feeder po kasi ang uh, it could be uh, may mga uh, yung feeds po na didistribute due to movement, rotation or vibration generated by any mechanical means or compressed air as merma uh, tingnan natin. The uh, man feeder is controlled by piece according to appetite. Ito po yung binubunggo yung isang uh, rod uh, para pag uh, uh, sa, nung during the discussion eh ang question dito eh ba, paano nila ba, paano nila babanggain yung rod yun para bumagsak yung feeds. Oh, sabi nila na te-train yung piece na para pag nagugutom siya mababangga niya para lumubog yung ito po yung demand feeder uh, ito po yung uh, itsura makikita natin itsura ano ayan po ito po yung automatic feeder natin meron lang po siyang umiikot siyang bumabagsak po automatically tuloy lang tuloy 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 lang, lang tuloy yung feeding niya ano ito po yung uh, top yung yung uh, uh top view tsaka po isang uh, ito po yung side view schematic lang po. Then ito naman yung uh, belt type ano, may be may belt conveyor lang 'yan, nahuhulog sa unti-unti doon diretso lang 'yan. Kanya, automatic po. Then meron ding uh, screw, may screw conveyor lang siya. Nalalaglag uh, tuloy-tuloy lang siya nang tuloy. So may ito din po yung vibratory feeder ano, nagba lang siya. Yung vibration niya magbo-babagsak lang po siya doon sa uh, sa outlet ito yung uh, importante pong makita natin yung mga uh, kasi during the test kailangan ng sa, uh, yung testing agencies should know, yung ano yung mechanism nung nung feeder yun naman pong uh, ito yung pneumatic meron pong pan binoblow lang niya yung feed na nalalaglag ganun din po pneumatic para mga uh, mga conveyors lang po yan pneumatic conveyor meron siyang uh, uh kanina yung may belt conveyor lang siya at saka yung screw Then, ito naman po yung demand feeder, ito yung sinasabi natin. May rad naman nasa ilalim na yon. Pag binangga ng uh, nabanggayan, may malalaglag na feeds kasi nag-o-open yung valve. So yan yung uh, ito yung uh, sabi niya based on the kung yung based on the appetite nung sa isda po ito no. Pero I, I don't know kung sa shrimps eh meron din ganito no. Mga demand feeder. Pero since na dito yan sa standards, based on the uh, based on the technical working group eh baka meron yan ito naman po sa fabrication requirements ano ito po yung importante po ito kasi type of materials ano ba ang kailangan nito uh, based on the standard it should be a, it should be a water and rust resistant kasi nga nasa tubig siya hopper shall have a cover pag po siyal, alam natin sa standard it is mandatory strength of the frame so, dapat lagi sinasabi natin ya Uh, the frame shall carry without problem yung machines ano ito lang yung strength ng frame bolts and nuts it should uh, comma is uh, uh, in accordance with the standard po ng ating uh, may bolts and nuts standards po sa sa paes ano or pns ito po yung fabrication requirements sa performance requirements naman Of course, yung discharge uh, rate kasi ang uh, may specify mayroon pong uh, brochure 'yan o may operator's manual 'yan. na yung nakalagay po doon ano yung discharge rate ng machine sila nung nung company. Dapat during the test, the man, uh, it shall the discharge shall meet manufacturer specs. If not, uh, ibig sabihin, nakalagay po ito uh, shall po mandatoryan. yan. ka uh, kakaluan po ng problem during procurement. The discharge output shall have maximum Coefficient of ito Ibig sabihin po ito, ito yung uh, tinitingnan natin, uniformity po ng output. Tingnan natin dito, ano yung CB, 10% lang po maximum yan. Dapat eh ang uh, ibig sabihin, kailangan ang uh, major dapat iyan po uniform po yung discharging niya ng, ng feeds. Ito yung sa sa performance requirements ano, okay? Dalawa lang po 'yun. Then, other requirements, may mga other requirements siya. Yeah? Eh eto 'yon, the aquaculture feeders shall be free from any manufacturing defects that may detrimental to its operation. O oh, siguro self ano na yan, ano dapat wala po itong uh, mga sira, depekto no na pwedeng uh, uh, that may be that uh, na hindi po mag magkaka problema po tayo sa operation niya. The base or frame assembly of the aquaculture feeders shall be rigid and durable without any noticeable cracks and weak joints. All metal surfaces shall be pre-primed rust. Ito kanina nakalagay na doon sa niyan. Ano Then uh, mechanism for emergency stop shall be provided. Ibig sabihin, kung electric motor 'yan, dapat meron po siya kung nagka-problem tayo sa operation, dapat meron siyang mechanism na madali mo siyang ma-stop. The operation uh, can be stopped immediately. So ito yung inilagay po other uh, requirements din yan. The external part of the aquaculture feeder shall be pre-primed sharp edges and rough surfaces that may injure the operator ito din may warning notices din siya na in accordance with the PS 101. So ito po yung mga o PAIS, PNS po yan actually PAS and PNS. Yung PAS po eh inadapt lang niya yung PNS. This PNS 101. Then other requirements also warranty of course the warranty although the uh, we have the PNS for uh, after sale service may warranty usually one year nakalagay po diyon each unit of aquaculture feeder shall be provided with the set of manufacturer standards tool required for maintenance so ang pra ito yung problem kumisan napaka big nung statement kasi standard tools required for maintenance hindi na, hindi, hindi naman sinabi ano anong tools yan kasi nga uh, different uh, unit it's a different uh, standard tool uh, pwedeng magkakaiba po yung tools na kailangan operator's manual o oh, ito yung ano no based on PAS 1 oh, PNS 102 maintenance schedule and the list of warrantable parts of the aquaculture feeder shall be provided inilagay po diyan ito pang ito yung sa warranty kasi no ano ano ba yung list ng mga warrantable parts na pwedeng palitan uh, within the uh, within a one year period Nakala, dapat po nakalagay siya dun sa doon sa doon sa operator's manual then aquaculture feeder shall be easy to operate maintain and repair Ibig sabihin, walang complicated things na dapat mong gawin na baka mamaya may program pa yan na dapat mong uh, mala, uh, So everything, madali, sana madaling i-operate lang eh. Pag nilagay mo doon sa area, uh, in kahit na po sino yung farmer, uh, kaya niyang i -operate. Then, marking and labeling. Uh, ito yung mis uh, commission. Ito yung na, na, na laging nakakalimutan. Ano? Ito po yung ilalagay doon kung ano yung makikita dapat natin, each unit, na merong, uh, of course, may brand trademark, meron tayong model, year of manufacture, serial number, ito po ay uh, ID ng machine. Kanya nga kung, uh, kung uh, binili nyo yan, magpapagawa ka, dapat uh, during warranty period, hahanapin po ito mga ganito. no Pati yung country of manufacture, importante po ngayon, especially nat uh more machines are coming from China na ito yung ano no may the same brand na uh, yung brand po na doon do sa mga ibang countries ngayon ginagawa na rin po sa China then marking a uh, pit hopper capacity safety precautionary markings shall be provided the markings shall be durably bonded at the base of the surface so ito po nakalagay lahat dito sa ito uh, ibig ko lang po sabihin this, this is a requirement na, na, na pwede nating makita pwede yun uh, siguro hindi ko na babi, hindi ko na binasa lahat nasa standard na po yan kung gusto nating makita yan basta hanapin lang po natin yung standard kung ano ano yung mga requirement then general conditions ito, ito sa testing na po ito no? ito na yung sinabi ko sampling uh, according to PNS BAPS 103 test representative kailangan may test representative yon uh, officially designated na siya kasi yung mag-operate, -dem, mag demonstrate, adjust, repair, as the case may be, and decide on matters related to the operation of the machine. So test representative, ito yung requirement po yan. Test site, the aquaculture feeder shall be tested, installed for normal operations. Ito po yung isang, uh, kasi uh, kung ibebenta po yan, eh, dapat parehas din siya kung ano, ano yung pinatest mo. Na, uh, normally, uh, yung uh, paano i-check and operate on, ganun din po dapat yung... Uh, gagawin doon sa testing kung paano yung operation niya. Suspension termination of test. If during the test run, right, the machine stops due to breakdown or malfunction so as to affect the machine's performance, the test may be suspended. Ibig sabihin, pag sinabi pong suspended, pwede po nating ituloy. Sinuspend lang yung test. Baka mamaya may nasira lang na pwedeng gawin. Ano? nag lang. The test representative, pwede niyang magawa yun. Or uh, ano, minor breakdown, in essence. Ano? The test may be. Pero if the machine will not be able to continue operation, that test shall be terminated. Pag sinabi po natin terminated, ihinto na po yung test, magagawa na po ng report that di ba machine na uh, nagkaroon ng breakdown, so yun po yung isang uh, rule. Kaya siguro, uh, alam na, uh, dapat alam po ito ng mga manufacturer, kasi kung na-terminate yung test, eh, lahat po may gastos po yan, may testing people po yan. So, kaya hindi naman niya magagamit pagka yung test was, termina was terminated, ang report niya of course negative yan. Test preparation, verification of specs, test instruments needed, running in, test materials, yan po yung, hina uh, yan po yung ginagawa. No? Then, performance testing, ito na po yun. Operation ng machine, number of test trials, nakalagay po dyan, ilang trials ang kailangan. Data gathering, paano kinukuha natin, kung may RPM yan, kung may noise yan, kung uh, ano pa ba yung kailangan kung may laboratory analysis, adyan po, gagawin po na it will be, uh, the samples will be brought to the to La Amtec laboratory for analysis. Then, presentation of reports and finally, uh, this test report. Ito na, ito na yung issue, the test report. Ito yung importante. Yun po, salamat po. Uh, thank you very much. Ayan, Thank you po, Engineer. Ayan. Maraming salamat po, Engineer Rory. Napaka-detailed ng ating presentation. Ayan. So, in sino-sino na ba yung nagtanong sa akin? Ayan. Check natin ang ating comment section. kung so, meron na tayo mga na-receive na questions from live viewers. Ayan, from Omri Katrina Rice. even po, nagusto po ng mga farmers, fisher folks, small or medium scale, na mag-avail ng mga machineries but they don't have enough money. May proposals or programs po ba ang DA para maka-avail po ng machineries? And if meron po, ano po ang requirement? Salamat So, ayan po, engineer. ah meron ka po bang alam if ang DA po is meron programs para maka-avail po ng machinery given na wala pong budget ang ating mga farmers? Yes, ma'am. Although Amtech um, is just testing and evaluation, ano, you know, it should be, it should be, uh, uh some uh, programs of the department We have din now ngayon yung may RCEP ano ko alam ko nga ba na didinig niyo yung Rice Competitive uh, Enhancement uh, Fund ito po yung galing dun sa ating RTL yung Rice Tariffication Law no na uh, ang ang nag eh, uh, ang, guma ang uh, ngayon ang nag ang nakatoka po ito sa Philmec ito po yung uh, sa Philmec sa Maybe ha ibinibigay po ito sa mga cooperatives machineries po ito no? i don't know sa fisheries kasi i don't know may may, may mga ano no may, no? marami pong program actually sa government siguro dapat parang sa akin lang or uh, i can yun lang yung isang makita ko RCEP, tapos lahat ng mga department regions ngayon a member din po ako nung napiyat na, nag-review na, na nag-audit na nag ng mga machineries sa involved sa yung procurement ng department ng regional uh, department uh, Department of Agriculture Regional Offices na sila yung uh, bumili ng machine ito uh, meron silang program actually for uh, tinutulong nila yung farmers yung iba dol out yung iba naman may counterparting merong uh, so may mga ganun kung siguro po uh, sa akin ang suggestion ko lang sa inyo eh, mag uh, mag, uh, mag inquire po kayo sa DA uh, Bape Europe Agricultural and Fisheries Engineering Or kung sa, uh, kasi sila po yung nakakaalam ng na lahat ng kung ano man yung mga programs with regards to fishery, machineries, agricultural and fisheries, machinery. Yun po ma'am. Sa wala po akong maibigay na ano, ano, kasi po, eh sabi ko nga, testing, evaluation na po yung role namin kasi. Thank you po. Ayan, thank you po, Engineer Romy. Siguro po yung katanungan ni Miss Aubrey ay pwede na naman po natin i-raise siguro sa BAPE. Ano po, Engineer? Ayan tulungan na lang po namin yes, na yes, coordinator po doon. Ayan po. Yes so, ma'am. Uh, actually sa mga sa mga meetings natin 'no sa pick or sa pick up ano sa mga meetings kasi uh, yung may up uh, meron kasing CAPMEC, ano ito yung uh, committee ng uh, ng upmec na uh, laging nang nal out itong fishery sectors kasi sila. Lagi na lang eh, puro agricultural machinery yung uh, bakit kaya wala sa fisheries bakit uh, yung mga aerators, everything ano hindi parang wala akong nadidinig na program for that. Anyway, siguro hindi lang baka hindi ko lang alam. Thank you po. Yeah, thank you po, uh, engineer. So proceed po tayo dun sa next question. So sabi po ni Miss Ana Mendoza, may local manufacturers din po ba ng aquaculture feeder? Ang uh, sa ngayon kasi ano, uh, based on we have a project also di sa Amtek ano, project uh, ng testing ng mga technology generated from Picard nung uh, kasi ang Picard nag uh, nagpo sila ng mga um, ng development ng machines. Ang isa uh, isa rito yung aquaculture feeder. Itong aquaculture feeder po ang project ang nag ang, uh, proponent po nito ay eh, sa UP Visayas ano, sa mga uh, Miyagaw. Sila po mayroon po silang model do na ginagamit na po ngayon sa Cebu. So siguro po, uh, hindi ko lang po alam yung exact manufacturer na ano, nitong feeder na ginawa nila. Pero actually ito po, uh, is soon to be commercialized. Hindi ko lang alam kung sino-sinong manufacturer. Uh, kasama po siya sa aming, natapos na po yung aming project. Uh, ngayon, ang susunod po kasi noon, pag na-testing na ng Amtik yon ang susunod kasi po R&D yon uh, at research, ang susunod po doon ay commercialization na. Uh, and I heard na uh, ginagamit nito sa Cebu itong uh, feeder nito no itong aquaculture feeder pati po yung mga prior counter meron na rin uh, uh, siguro sa Luzon po uh, wala po pa, wala pa po akong alam i don't know with the others eh, sa mga fishery sectors yung mga aerators meron yan ano baka meron din gumagawa ng feeder kasi yung aerators uh, it will be it is manufactured uh, locally marami na nagmamanufacture. Uh, yung aerator po one of the fisheries uh, machinery na ginaga uh, one of the fisheries machinery so, of course siguro baka kung gumagawa sila ng aerator, gumagawa din po sila siguro ng feeder uh, at this point hindi ko po wala po, po akong alam thank you po Ayan, thank you po So, Misty, may mga katanungan pa ba tayo? Sana? Ayan, meron pa po. May follow-up question po si Miss Anna Mendoza. So paano po pinipili kung ano ang appropriate type of feeder? Nakadepende po ba ito sa species? Ah, uh, sabi ko nga po, testing center lang ang problema kasi po depende lang po 'yun sa dadalhin sa Omed, ano, sa office. Ang ah uh, ang ang uh, problem po kasi dito, hindi namin alam kung uh, yung dadalhin dito ng machine paano sa inyo ibebenta sa inyo uh, or, or kung ang usually po kasi pag pinatest sa amin, the government, meron pong procurement ang government and ayo specifically po ay sa Department of Agriculture. Although the Department of Agriculture Reform meron may, din po sila na may mga may mga beneficiaries din sila ng ganito na kailangan ibili din sila. Uh, siguro po yung pamimili uh, hindi baka sa hindi na po sa amin din po siguro sa amin ano kasi po ako ano lang yung dalhin sa amin i-test po namin sila din, it depende po dun sa procuring entity pa ano yung kailangan nila. Halimbawa po kayo, kung si ma'am uh, yung po nagtanong, ano, paano uh, kung bibili kayo, kayo po yung maglalagay ng mga specifications sa kailangan nyo. The manufacturer will uh, will provide the specific specifications the machine for uh, AMTEC testing. Then kung papasa yon, yun po yung uh, it is based on the purchase request specifications na ginawa nyo. Depende po yan. Or, of course, makikita po dapat mag- uh, Mag, uh, uh, dapat yung ating standard, na ano, yung specifications natin, dapat po mako-comply yung yung, bang sinabi ko kanina ano ano ba yung mga specific uh, technical requirements na meron yung magka yung aquaculture feeder for the selection siguro iba-iba po kasi ng sizes yan hindi naman po pare-pareho ng sizes yan sa so, po yung isang uh, ano natin hindi, uh, wala pa po akong idea kung anong papaniyo nila pinipili ano okay po thank you po Ayan, may hahabol pa ba sa ating comment section? Ayan, uh, engineer, tanong ko lang po. Ay, ah, ayun, may humabol pa po. Ayan. <laughs> sir, are joking last sa liyan So, established na po ba ang effectiveness ng mga aquaculture feeders? Apa. Especially po, may mga nag-question pa rin ang effectiveness nito. Ah, uh, medyo. Choppy po, ma'am. Ayun po sir, naka-flash din po sa screen natin. Establish na po ba ang effectiveness ng mga aquaculture feeders? Especially po may mga nag-question pa rin ng effectiveness nito. Uh, ano po? Ito po bang nasa nasa chat? Apo, sir. Kay Arjoki, gusto mong salyanto ko ba? Yung mga binabasa niya? Apo, Apo. Okay. po ba? Apo. Yung po ba ang tinatanong, established na po ba ang effectiveness ng mga aquaculture feeders? Oh, Especially po may mga nag-question pa rin ng effectiveness nito. Yun po uh, kasi nga ayun, 'yun, yun yung magandang question, that's a good question. Kasi yung effectiveness, it, it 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 depends on the standard. Kanya po nilagay natin yung standard. Nakita natin kanina doon sa sa uh, requirements natin, ano? Ano ba yung mga required na nakalagay, ano? and by requirement. Ang uh, tigartin tiga ako lang. Ano. ang um, ito may material requirement tayo, ito po yung number two no yung nasa performance requirements natin ano, kasi yung discharge output sa level maximum kopies, ibig sabihin po, uh, uh, this is uniformity ng uh, output ng discharge ano, or siguro yung mechanism niya baka, kasi yung pinakita ko kaninang type, paano uh, paano itong uh, demand, uh, itong mga automatica uh, feeder, which uses na ang, uh, hindi ko po alam kung anong, anong effectiveness yung sinasabi natin. Basta ang standards po, ang sinasabi lang dito, dapat yung kanyang discharge o yung kanyang pong PID uh, discharge is more or less uniform po. may, may Sinabi po diyang uh, uh, CB o yung coefficient of variation na 10%. Kaya po siguro ang uh, kung sinasabi niyo yung effectiveness na makapag uh, during the test makikita po natin sa ito, yan po yan, pa, yan po yung purpose bakit natin siya i-test yan po yung uh, ito pong uh, standard that will answer ito pong effectiveness ng aquaculture feeders kung hindi po siya papasa sa requirements na yan ibig sabihin halimbawa uh, yung discharge output niya is uh, antas taas ng koi uh, ang uh, ang coefficient of variation niya uh, para bang uh, hindi, ibig sabihin hindi uniform yung kanyang output ibig wala pong hindi po siya effective or eh, kasi ibig sabihin na kagaya nung screw type uh, feeder kung hindi na naiba, eh, kung uh, intermittent yung kanyang feeding o intermittent yung kanyang uh, output eh, yun po siguro kaya siguro dapat meron po tayong uh, uh, point paano natin sabihin na hindi effective now uh, uh, with regards to standard, eh, dalawa lang po yun. O oh, isa lang, ito yung uniformity ng discharge o oh, yung mechanism niya siguro. Yung uniformity of discharge sa function of the mechanism. Kung hindi po nagpe-perform yung machine as, uh, as to intended yung operation niya, the discharge may, uh, will get affected. Yun po yung isang ano. Sabi po, baka nga hindi. Ano po kayang effectiveness yun sa uh, may, ay may asma ma'am? si Sir Arjo, no? Ano ba yung sinasabi nating effectiveness yung hindi tuma hindi lumalabas yung pitch yung pitch ba eh, intermittent yung uh, output o yung uh, during operation ba namamatay ba siya is it the power kung power requirement every marami po kasi factors ano Kundi, during test makikita po natin yon kaya nga uh, ang isang suggestion dito is bago po tayo bumili sana it should uh, have been tested para noon alam natin na uh, Baka mamaya pag binili niya, pagdating po sa inyo, ay eh, hindi naman pala gumagana. Pwede po nga. Makikita po natin sa test yun. Yung pusing, hindi ko po ma-answer sa inyo anong epekti Basta, ang pwede ko lang sabihin sa inyo ngayon, dapat yung machine mo is based on the standard, based on the PNS. Thank you po. Thank you po, Engineer. Ayan po. <laughs> ay, ay, Baka po pwedeng kung makita yung po. kanyang na. Um, kung ma-i-comment po ulit ni Sir Arjo King kung ano po bang parameters, ano sir, yung hinahanap niya. Ayan po. So, meron pa po bang hahabol ng mga katanungan sa ating mga viewers? Ayan, Ayan meron pa sir, isa na lang po na question. So sabi po niya, sa amin po sa Tagkawayan at Ginyangan, Quezon, napapansin po ng mangis na unti-unti humihina production ng shrimps. Ah, yung katanungan po pala ni Ms. Rowena Bautista, siguro po ang makakasagot po niyan yung ating mga taga BIFAR. So mamaya po meron po tayong uh, speaker from BIFAR, so baka maari po nating itanong ito sa kanya. Ayun po. Ayan. Kung wala na po tayong katanungan kay... Ayun, para pong po yung din. question eh parang yung kahapon yata yung dapat dapat na uh -huh. i-query. <laughs> Ayun sir, uh -huh. nag comment po ulit si Sir Arjo King. Ang tinatanong po niya pala ay yung ah, amount. Ah, ito, ito po mangga question po ito. Yung amount po okay. ng pitch. Uh, Ma'am, if I may ano, no? Basahin ko okay. na lang. Sige po, sir. Uh, engineer. Ah, uh, chapi po maba. Ayan po, Engineer. Ang sabi niya po ay yung amount po ng feeds is napupunta ba talaga sa isda or lahat po Ito ba na- Ito po yung tanong. Ito po yung isang follow-up ni- Ah, po. Ni Sir Arjo King po. Uh, babasay... Basahin ko na lang po, Mama, no? Uh, ang um, follow-up po ni Mr. Arjo King Lastimoso yan, to ayo yung amount po ng pitch is napupunta ba talaga sa isda or lahat po ba na area na cover niya po ay yan po yung sabi nga natin ito po yung uh, makikita po natin yan sa test kasi yun sa test maki ang coverage po halimbawa no, kung ito po ay yung uh, yung itong uh, kagaya nung uh, yung ating isang mga automatic feeder ano pa ba ang, ano ba ang uh, sa test makikita natin ano ang coverage niya baka da, halimbawa eh gaano ka gaano kalaki yung air, uh, ang kanyang area of concentration nung ng uh, during the uh, distribution ng feeds kaya po kung ang tanong natin eh, na, dapat alam po natin kung nasa inyong uh, concentrate kung ano, ano bato pans beto ba ito ba eh uh, nasa open water ba ito? o nasa isang uh, nasa cage. yung mga ganun po na ano no kasi uh, dito po sa test sa test sa report test po makikita natin ano yung coverage nung autumn ng feeder ano, ano yung area na pwede niya mas serbisan? so makikita po yun ba sir so, kasi po inilagay natin doon oh ito ito yung uh, ito yung output niya ganito kaluwang yan ganito kaluwang ang kanyang uh, sakop o oh, ano yung area na na nalalagay na, na, niya ng pitch, na applyan niya ng pitch para din po pag naglalagay tayo ng fertilizer sa sa farm hanggang ano yung maximum reach ng machine na pwedeng i, uh, i, pa, kailan niya ito hanggang saan niya ito throw yung feeds so ala ala makikita po sa test report sir kaya ang hindi ko masabi sa inyo kung ang isang issue lang dito kung pag nalaglag ba sa tubig eh nakakaimba niyan nakakaimba talaga siya ng isda napupunta ba talaga sa isda pero po based doon sa testing namin kasi nasa pan, nasa panjon tinest po siya nilagay doon ay eh, ma pag no, umiikot yung uh, yung uh, feeder makikita to yung may mga isda na nangangalangoy-langoy na, langoy -langoy na kuma para bang nasa pispan ka mag, mag uh, ka lang ng tinapay eh, ando na yung isda no? parang ganun po yon kung lahat kung yung area niyo po ay malaki at uh, maliit lang yung uh, ang coverage nung inyong uh, feeder yun po siguro dapat siguro tingnan natin yung ilipat pwedeng ilipat o not depende po sa application Yun po, yeah. thank you po, engineer. Siguro yun na po ang ating last question para po sa inyong topic. So, uh, muli, salamat po sa inyo, engineer Romy, sa pagpapaunlak uh, pagpa po sa aming invitation. So, sa susunod po ulit, maraming maraming yeah, yeah. salamat. Thank you po. Yeah. Medyo, medyo, uh, ano po, ah, uh, Chabi po, Chabi, uh, Chabi po. Ayan, so, hindi po Chabi, Chabi po. Chubby chubby po. engineer. Sige po. Thank you po ulit, engineer. Ayan, so lalo, maraming, pa pa next. <laughs> maraming natutunan ng ating live viewers. Salamat sa lahat ng nagtanong. So para medyo magising-gising naman tayo kasi yung iba feeling ko hindi pa nakakakain, no? Hindi pa nakakakain ng breakfast magkakaroon po muna tayo ng isang quiz break ulit. Kaya andito po muli si Miss Brooklyn Torres para sa isang mental quiz break. Ayan, Miss Brooke. And thank you po, Miss Christine. Thank you po, Ate Jo. Uh, yes, magkakaroon lang po tayo ng short quiz break before we proceed po sa ating second topic for this webinar. So, ang ating pong tata ang, ang, mga katanungan po ay nagmula po sa sa talakayan ni Doc ni Engineer Romulo Eusebio sa Testing ev and Evaluation of Agricultural and Fishery Machinery. So kindly open a browser at tab sa inyong mga devices to join this short menti quiz break and kindly proceed to www.menti.com and enter the code 4970341. Ayan. So ang ating pong code ay 4970341 para sa ating short mental quiz break. So ito pong quiz break po natin ay mayroon pong tatlong katanungan at ang bawat katanungan ay may 25 seconds to answer. The faster you answer po, mas mataas po ang inyong score na makukuha. So, multiple choice lang po itong ating mga katanungan. So, muli ito po ang ating code, 4970341 para sa ating Menti Quiz Break. Ayan. So far, we have 9, 10 who are joining. So for our very short quiz break, kindly open a tab or browser sa inyong mga devices and kindly proceed to the URL of www.menti.com and enter the code 4970341. Ayan. Bago po tayo makasali, kindly edit your name with the following format. Ang inyong full name dash your organization. For example, is one cruise of Bob's. Para po Masabi po namin, or mapangalanan po namin kayo kung kayo po ay nakapasok sa ating leaderboard. So, handa na po ba tayo? Ayan. So, while waiting po sa ating mga players, sa mga gusto pong sumalis sa ating short menti quiz break, kindly open a tab or browser po and enter the code. 4970341 na makikita po sa upper right corner, upper center ng flash on screen. Ayan, kindly enter your name, full name dash the organization para po ma-identify namin kayo. So far we have 22. So, I'll start the countdown po. So, kindly of tune in lang po sa inyong mga devices kung saan po naka-open ang inyong menti. Ayan, may humahabol pa po. Kung wala na po, tayo po'y magpo-proceed na sa unang katanungan. Ayan, which of the following conducts machinery tests? So, is it the Agricultural Machinery Test and Evaluation Center? Is it Agricultural Machinery Testing and Evaluation Center? Is it Accredited Testing Centers? Or all of the above? So, sino po ang nagkakondak ng na mga machinery tests? Piliin po natin kung ano po ang sagot so times up. So, answer is in. The correct answer is or agricultural machinery testing and evaluation center and accredited testing center. So yung una pong choice ay mali po. Ayan, ito po ang ang tamang pangalan ng AMTEC. Ayan. So marami pong nakatama halos lahat. So for this question, sino po kaya ang nanguna? So we have Belen from USM, followed by Puffy, and followed by Val Alexander Lo from before. Ayan. Habol po tayo. We'll be proceeding po sa ating second question. Ayan. Bawat question po ay may 25 seconds para po kayo ay makapili ng inyong sagot. So, what type of feeder is controlled by fish according to appetite? So is it at automatic feeder, demand feeder, screw type feeder, or none of the above? So ito po is isa sa mga da-discuss ni Engineer Eusebio. Anong klaseng feeder ang controlled ng by fish according sa kanilang mm -hmm. appetite? So last three seconds to answer. Time's up. Ayan. And the correct answer is demand feeder po. Ang automatic feeder po ay ibang klase naman po ng feeder. Samantala, ang demand feeder po ay controlled ng mga isda at nagbibigay po according sa kanilang appetite. So we have marami pong nakatama. Pito po ang sumagot ng automatic feeder at isa po nakasagot ng screw type feeder. So proceeding po sa ating leaderboard. Ayan baka magbago po. Baka nalit ko sila or um, And we have Sab, followed by Manny Rose Lucban. And third is Baguio from BSU. Wow. So proceeding po to our last question for this Mantic Quiz Break of Topic one. The following are included in performance, performance tests except data gathering, test report preparation, number of trials, or none of the above. Ano po kaya sa mga sumusunod ang hindi kasama sa performan, performance performance test? Ayan, click in your answer. You still have five seconds. One, time's up answers in. Ayan. And the correct answer is none of the above. So, lahat po ng choices from data gathering, test report preparation, at number of trial test trials ay kasama po sa ating performance test. So, halos lahat naman po ay nakatama. So, proceeding po sa ating leaderboard we have Baguio from DSU as our top scorer, gaining 2,588 points. Ayan, congratulations po. Thank you po sa mga sumali sa ating short mentee quiz break. Ayan, I'll be giving back the platform to our NC, Miss Jo and Miss Christine. Hello. Yeah, thank you Bro at congrats kay Bagyo ng BSU. I really good yeah. Thank you, thank you po so, mga sa mga nagparticipate sa ating mentee. Yeah, so mamaya po ulit, meron pa po tayo. Malaki ang papel ng aquaculture sector upang maging sapat ang supply ng isda para sa bawat pamilyang Pilipino. Sa taong 2018, ang sektor ay nag-ambag ng 2.3 million metric tons sa kabuang sektor ng pangisdaan. Ito ay mas mataas ng 2.98% kumpara sa nakaraang taon. Upang mas palaguin pa ang industriya ng aquaculture sa Pilipinas, ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay pumili ng limang pangunahing aquaculture commodities na malaki ang potensyal para mas umunlad pa ang industriya. Ang mga ito ay ang bangus, tilapia, hipon, shellfish at seaweeds bilang suporta sa pagbahagi ng teknolohiya ukol sa mga nasabing produkto, ang BIFAR sa pamamagitan ng kanilang information unit ay gumawa ng mga techno videos na madaling sundan para matuto at kumita tayo Isa ang white shrimp o swahe sa mga pangunahing mga aquatic species na inaalagaan partikular sa mga brackish water fishponds sa Pilipinas. Ito ay tinuturing na isang high risk, high reward species. Dahil sa maselan at madaling kapitan ng mga sakit ang mga hipon. Ngunit kung ating susundan ang mga tamang pamamaraan ng pag-aalaga nito, malaki ang maaari nating kitain sa pag-aalaga ng hipon. Sa kasalukuyan, malaki ang demand para sa swahe sa ating bansa. At dahil sa mataas na presyo ng farmgate price na ito, ang pag-aalaga ng hipon ay isang negosyo na talaga namang maaari nating pagkakitaan. Kung kayo ay may mga katanungan o nangangailangan ng tulong teknikal, maaari kayong makipag-ugnayan sa National Integrated Fisheries Technology Development Center sa Tagupan, Pangasinan. Maaari din makipag-ugnayan sa pinakamalapit na BIFAR Regional Office o Provincial Fisheries Office.